Napaka-cute naman ang dog na ito. Ano ba ito? Lalit. Pogi. Pogi ni Lita. Kailan si Reyna order natin? Hindi, parehas namang alang ganun, no? Oh, wala naman. Parehas walang ganun. Lagay mo lang mabuti. Ayaw gumana. Talaga kayong blanco yun? Baka di-charge siya, pwede. Hindi pwede di-charge yan. Ganun, blanco tong gilid na yun. Pwede. Tingnan mo sa may mandanan nila niya. Talagang ganun. Diyan. Una nga ba kaya gusto ko manual eh. Pwede ko naman i-tag na rin. Hindi ko ng digital eh. Kira pa atay na order natin. Kaya ko i-tag na rin niya. Sure. Sinabi ko na
Pwede siya sa ano.